Huwag kang maingay. Huwag kang umayos kasi naghanap ako ng karapatan. Daghan na dito karapatan. Daghan. Sino lagi? Ikaw. Hanapin na ito yung karapatan mo. Wala. Wala na yung karapatan. Puyo ko sa ano. Puyo. Puyo. Oh. Woodwell dito. Woodwell na nga ito. Oh. Very good. Ay. So, nakay gagmay karapatan. Okay, super good. Good morning po. Oh yeah. Very good niya. Nakakita ko karapatan gagmay. Asa kang tagpuan eh. Ano yung problem? Hanggang ikon. Anak ko. Karapatan. Kaya ko sino. Kailangan ko. Good boy.